So ayun guys, bago tayo magkabit ng carbon fiber, linisan mo lahat ng sulok ng phones mo. Kasi yung mga likabok, small details, and yung cost ng bubbles. Ang ginagawa ko dyan, make sure linisan mo talaga ng maayos yung cellphone mo. Ayan. Don't worry, may kasama naman yung wipes pag bumili kayo eh. So ayun na nga guys, tapos na siya makat sa ating machine. So ang gagawin mo dyan, tanggalin mo muna dun sa papel na nakadikit yung carbon fiber. Tanggalin mo yung mga excess, yung mga maliliit na butas bago mo ikabit. Yan, yung mga cutting sa mga part charging cord, sa mga buttons, tanggalin mo yan kasi mamaya didikit din sa ano eh, sa loob eh, para iwas bubbles at para iwas hassle na rin mamaya pagkabit. So tanggalin mo lahat ng mga maliliit na dumidikit doon, lalo na sa mga gilid-gilid. Ayan, yung ginagawa ko, tinatanggal ko yung mga excess na cutting para mamaya madali na lang siyang ikabit. Tapos i-align mo siya sa baba. Ayan. Yan yung technique dyan. Pag pull wrap yung carbon fiber mo. So ginagawa ko, i-align ko muna dun sa charging port. Yung may maraming butas, yung may mga speakers, headphone jack. So i-align mo sa dyan. Para pag na-align mo na sa dyan, mabilis mo na lang siyang ilapat dun sa mismong pinaka unit mo. Tapos ilapat mo lang yan. Make sure naka-align yan bago mo siya ilapat talaga ng buo. So, ginawa ko, tinanggal ko muna yung mga ano, mga bubbles. Lutilutin mo lang yan. Tanggalin mo yung isang papel dun para hindi siya dumikit pinakadulo. So ayun nga, may hindi ko pala natanggal yung dahon ng mansanas. Ayan, tanggalin mo yan kasi yan yung cost ng ano yun, pag napasokin sa loob eh. May dikit yan sa loob, magkakasanin ng bubbles. Ayan. Hirap tanggalin ah. Okay, make sure na align mo yan dun sa mismong Apple na logo. Once na align na yan, bago mo siya ilapat, check mo muna yung sa mga gilid kung ano ba, sakto ba dun sa mga gilid-gilid niya, yung mga buttons. So tingin mong sakto na eh, handahan mo lang siyang ikabit ulit. Yan, tanggalin mo yung mga bubbles. Hilot-hilot ka lang, ganyan. Yan, pag sa tingin mong align na, so ilapat mo na siya. Dahan-dahan lang, i-align mo muna ng maayos para sure win. Yan. Pwede kang gumamit ng ganyan, pang hilod. Or pwede kang gumamit din ng ano, ng cotton or ayun, yung towel na maliit. Or yung wipes. Yan o yun, tulak-tulak mo na yung mga bubbles. Yan. Tapos, yun na. Check mo lang kung may mga bubbles pa ba. Tapos kung sa tingin mong wala na mga bubbles, eh pwede mo na siyang ilapat dun sa mga sides. Ilapat mo lang siya. Tapos mamaya i-blower kasi natin yun eh, para mas dumikit siya. Basta pull wrap, kailangan mong i-blower yan. Pero kung back lang, wala nang blower-blower yan. Kasi pag na-align mo na yan sa likod, idikit mo na lang. So ang mga pull wrap kasi yung mga sides niyan, hindi yan masyadong dumidikit eh. So kailangan natin yung i-blower. So ang ginagawa ko dyan ngayon, ina-align ko lang muna siya. Kinupi ko yung carbon sa sides niya para ma-align siya. Nitignan ko lang kung may mga bubbles pa ba. So yung ibang carbon fiber kasi may plastic pa yan. So tanggalin natin yung layer ng plastic para okay na siya. So nakikita nyo, maganda na siya tignan, okay, hindi pa siya tapos. So kung may mga bubbles ang makikita, so yan, i-align-align mo lang. Hilot-hilotin mo lang. Kasi ang ginagawa ko, ina-align ko lang. Tapos, natanggal ko yung mga bubbles. Hilot-hilot lang, ganun. Yan, nakita kong bubbles ko na, tinanggal ko ulit. So, ayun. Double check mo lang palagi kung may bubbles pa. Para maganda tignan, para hindi masayang yung carbon fiber sticker mo. Yan lang, tapos tupuin mo na siya. Then after that, pag nakapesto na sila lahat, i-blower ko na siya. So yung ginagawa ko, binablower ko na para mas lalong kumapit
sa mga gilid yung carbon fiber natin. Ayan. So ano lang, chill ka lang habang nagbo-blower or nag-heat gun para ganda yung result. Ayan. Blower blower lang, ganun. Check mo kung may mga bubbles. Kung wala na, blower mo ulit. Diba? Ang ganda niya natignan, no? Hindi pa nga siya tapos eh, pero ang ganda na. Ayan. Ginagawa ko kasi dyan, pinupulido ko talaga yan pag may mga client akong nag-walk in. So nakikita nila yung process. So yan, ganda na, no? So wala pa yung camera. Kakabit natin mamaya yung camera lens para mas maganda. So ayan yung camera lens, kabit natin. So align mo lang siya maigi para maganda siya tignan. So wala, blower mo lang. Ayan, may plastic pa yun, itanggalin natin yung plastic yun mamaya. So ito na yung result, ang ganda, diba? So yung kulay niyan, holographic na silver carbon fiber. Ganda, diba? Amazing.